So, what's up guys? Andito po ulit kayo sa aking YouTube channel. And yes guys, may gusto po akong i-share sa inyo na isang bagong kaalaman ko na naman, pero through my Samsung Galaxy Active 2. Okay? So, tara! Silip tayo ng konti sa mga bago kong nalaman. And medyo i-compare ko siya sa experiences ko with my Apple Watch Series 3. And ano bang nangyari sa aking Apple Watch Series 3? Tara! By the way guys, good thing also with this Galaxy Watch Active 2 is that marami rin naman talaga siyang what do you call this? Watch faces, marami, and mas visible. Yan, yung mga details. And what else pa ba yung mas improved siya? Battery life is around 2 days siguro, pero halos everyday sinacharge ko siya. Hindi ko na lang siya full 100%, but in a day siguro mga around 7 PM tinatanggal ko na to, or 6 PM ganyan. So may mga natitira pa akong 60%. Yun. Tapos mabilis siya mag-charge. This is 4 GB. Yung further specs niya, you can just check na lang sa website. Diba? Madali na lang naman yun makita. So, I'm just sharing my experiences. And for those who would really want to experience smartwatches. Ayan. So, maganda naman pareho Apple Watch and Galaxy Watch.
But Active 2 in particular, no. Pero medyo mas gusto ko talaga yung maraming functions. So, I really like this Galaxy Watch. O, diba? Bias ako. Pero seryoso, guys. Fan ako in general ng mga smartwatches. Kasi gusto ko pag nagkaroon ako ng isang bagay tas mamahalin is multitasking na. Ayoko nang mahal siya. Let's say, gaya na nabanggit ko dati sa Apple Watch Series 3 vlog ko, no, na what do you call this? Meron akong worth, kunwari, meron akong 50,000 worth of relo. Dahil lang sa pangalan. Pero it only tells time, 'di ba? So, dito na lang ako sa medyo sale. Hanap tayo ng mas sale. At hindi ibig sabihin na napag-iwanan na siya ng henerasyon ng mga cellphone, for example, or watches, ganyan. Particular tayo sa watch. Hindi na siya ganun kaganda. So, tignan ninyo kung ano pa ba yung worth it dun sa brand na yon, sa unit na yon, kahit ilang years na yung lumipas. Kasi minsan mas maganda yung battery ng mga old generation kaysa sa present because of having too much animations, hindi na pala ganun ka-bearable para sa battery. Within the day, ang bilis na lang, agad bumaba. So, yun lang. I'm just saying kasi sa Apple Watch 3 na yung mga nag-Series 5 or nag-Series 4, parang what they complained is the battery. So, yun yung one reason that's holding me up for selling or swapping yung Apple Watch Series 3 ko. But, mas lang ako, nahook lang talaga ako ngayon kay Galaxy Watch Active 2. And, nagkaroon pa nga yun ng article na nabasa ko before na parang sa mga formal, no, sa mga formal occasions, nagka-article as pwede bang isuot sa formal attire si Apple Watch, which nung una sa akin, kasi dahil Apple Watch ako, parang carry naman, pero let's be real na yung mga round watches talaga yung talagang suited para sa mga formal attire. So good thing with Galaxy Watch Active 2 naman is at the same time, kay Apple Watch na rin. Syempre, depende rin sa susuotin mo, and at the same time, ipapares mo na lang din yung watch face mo at yung strap na gagamitin mo. So, yeah. Yun yung mga good thing about the smartwatches. So, you don't need to buy expensive watches and all that stuff if it can mimic naman yung mga watch faces na parang kaparehas ng mga relo na mamahalin or ganyan, di ba? Mas marami pang designs. Tapos, pwede yung, ang advantage din actually ni Galaxy Watch Active 2 is that you have the option na lagi siyang naka-on. Okay? Tapos, negative part lang is that hindi mo siya mautusan dahil hindi siya ganun ka-efficient. Like, okay, I want you to make parang hi Bixby. Yun kasi yung tatawagan mo. Kumbaga kay Apple series kasi it's, Siri, diba? So, dito naman is Bixby. So, medyo mabagal. Lagi naglo-load si Bixby. Minsan mali-mali yung sinasabi niya. Pero okay lang kasi kaya ko pa naman siyang i-tolerate for the moment. So, yun lang. Tinuturuan ko pa siyang maging malikse at sana ma-upgrade yung software niya for that. Okay, maraming salamat. Nung nakita ko tong Galaxy Watch, and it happened lang kasi na I am about to sell my Apple Watch 3 including my iPhone 10 then kasi I am really in need of money right now. So, tas naisip ko lang din na okay, hindi ko naman din sobrang kailangan yung phone. Pero nanghihinayang ako doon sa relo kasi previously sobrang against ako having smartwatches. Dati kasi nagkaroon ako yung mga mura lang. Tapos sabi ko, kailangan pa ng SIM card for that. Yung pala, yung mga medyo premium talaga na relo doesn't have to install SIM cards. All you need to do is just to connect it through your Bluetooth. Tapos nakaka-read rin naman ng Wi-Fi. So, sa madaling salita is na-enjoy ko na yung smartwatch ko nung naka-Apple Watch pa ako doon. And tinry ko lang kasi mura na siya, hindi siya worth 25K. Tapos
I used my credit card then, mga around 11K ko siya nabili. So sabi ko, sige, kaya mag-add pa that time. And now, medyo okay, hard up tayo guys. Kasi nga, dahil din sa pandemic. Tapos, I still couldn't, sabihin na natin, I still need to do some budgeting right now. So, ayun, I needed to sell it dapat, yung Apple Watch ko. Tapos, nakita ko through carousel na, okay, why not try swapping it sa Galaxy Watch? Para kung hindi ko rin naman siya gusto, edi, maybe, that's the time na ibebenta ko na. At least, kung magkaroon ako ng sapat na budget, kung bibili ako ng another smartwatch, kasi it's really in my bucket list to have ulit yung mga bagay na ibinenta ko muna. Probably, kapag meron ng tamang panahon at sapat na pera, you know. So, tinry ko yung Galaxy Watch Active 2. May pumayag thanks to Miss Destiny de Guzman na na-meet ko through carousel. Siguro may mga 5 sila na piniem ko na, okay guys, do you want to have a swap? Ako technically, ayoko talaga magsiswap. Pero dito, confident ako kasi maingat naman ako sa gamit eh. Tas Apple Watch. Walang nakakapeke sa Apple Watch. Literally. 'Di ba? So, sa madaling salita, andun na, pumayag siya, tapos, ang goal ko kasi is that if I will have an smartwatch rather, gusto ko is yung pwede na rin siya sa Android and sa Apple. Para whichever phone that I will have, at least magagamit ko yung smartwatch na yun kasi malaking bagay for me na I don't need to hold my phone every time. I don't need to check on sino ba yung nagte-text, nagko-call, lalo na kapag busy ako, diba? I just need to check on the notification through my watch and I could create a message through it kung sakaling nandun ako sa isang lugar na bawal ang, ang cellphone, diba? Tapos, at the same time kasi, I appreciated yung smartwatch kasi, okay, natatrack ko yung calorie, hindi na yung pag-brain eh. Okay, yung at least yung fact na lang na nakikita ko yung activities ko na lang. Yan na lang. Like, ilan na ba yung steps na nagagawa ko within the day, every hour, nakakailang oras ba ako nakakatayo. Ganun na lang. Sa calories talaga, mababa lang talaga na burn ko every day. Sa ngayon kasi sedentary lang ako most of the time. So, ayun. Tapos, I can control na lang yung Spotify ko through my watch. Basta ang dami. So, technically, what I like the most with this phone is, yun nga, I can do, YouTube na, pero syempre, hindi ko to gagamitin. Kasi I worry, baka matulad siya dun sa ibang phone ko, sa ibang smartwatch na mumurahin na na-experience ko, na nasira, nagkakrak agad, diba? So, at the same time, mabuti na ingatan natin. And at the same time, ang nagustuhan ko is that, yun, talagang may mas animated siya kaysa kay Apple Watch. Although Series 3 kasi yung meron ako, diba? So, kumbaga kung gagastos ka na rin lang para sa mga gustong magkaroon ng smartwatches, whoever wants to try Galaxy, Active, let's say Active 2, kasi hindi ko pa naman nasubukan yung 1 and 3. So, in comparison with the Apple Watch, tapos Series 3 in particular na comparison na lang. Kasi yun lang yung meron ako before and after, diba? So, mas maganda na para sa akin si Galaxy Active Watch 2. Kasi, sulit din dahil pwede kang gumamit nga ng Active 2 using your iPhone, which hindi ko pa naman nasubukan, pero sabi pwede. At the same time, pwede siya sa Android. Tapos, mas animated siya. Hindi nagpapahuli yung kanyang feature. So, kung mas latest si Galaxy Active Watch 2, 'di ba? Pero kung sakali lang iPhone user ka, kung talagang gusto mo ng Apple Watch, go for it. Kasi syempre mas maganda rin naman gaya nung dahilan sa akin Miss Destiny kaya siya makipag-swap is kumbaga sa ecosystem daw. Yan, hindi ko na may papaliwanag yun furtherly. So, kung iPhone ka, edi Apple Watch gamitin mo. Pero, medyo na-bore ako with the iPhone. Rather with the Apple Watch. That's my own opinion. So, na-bore ako. Pero okay siya. Tapos, parang very common na. Kasi alam ng tao naka-Apple Watch. And, let's say, with regards to my hand, mas bet kasi sa akin yung bilog. Hindi ko alam dahil bilog din ba? Charot. Pero dahil, hindi bet ng kamay ko talaga yung mga
kunwari ganong square type shapes. Yun. So, ako kasi talaga, before, gusto ko talaga yung mga round watches. Mas particular nga ako sa Swiss. Yan, yung maliit lang na bilog. Tapos, gusto ko yung medyo unique lang yung relo ko, yung walang second hand na tinatawag. Kumbaga, minute hand lang, hour hand lang, ganon. Tapos, kumbaga, hindi lang Roman numerals, hindi lang normal digits natin, kundi yung mga guhit-guhit lang. So, gusto ko kasi na natitrain yung utak ko na ganon. Para pag may nagtanong, diba, mabilis yung thinking ko na ito na yung oras. Kahit hindi siya yung normal 1, 2, 3, 4, 5 until 12. So, ayun guys, yun lang. I just wanted to share it with you. Maraming salamat. If you like the video, if you want to make a comment, so okay lang guys, open tayo dyan. So, please, sana i-share nyo rin tong video na to. And don't forget to drop any comment, like, and subscribe po. Maraming salamat. Subscribe kaha. Wait kita.